Deck ring. Problema niya, low insulation. So, therefore, ngayon, kinecheck ko yung motor niya. Nag-meager test na ako dun sa panel board. So, talagang grounded siya. So, ngayon, dito ako sa may motor sides. Papakita ko sa inyo kung paano mag-meager test. So, ito yung motor natin. 440 volts siya. Ito yung cooler ng deck crane. Ito yung motor. So ngayon, may meager test natin. Papakita ko sa inyo. Isang linya niya, naka-ground sa body. Ito yung may insulation test natin. So kung makikita mo, grounded. Dito tayo sa W. Grounded siya. So, grounded. Dito sa loob. Ganun pa rin, grounded pa rin. So, grounded pa rin. Grounded pa rin. So, kita mo siya, oh. Oh. Ito yung body niya. Body. Grounded. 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 3-phase siya, 440. Grounded. Grounded. So ngayon ang plano ko, kakalasin ko yung mga wire niya, itong mga wire na to. Iisa-isahin kong insulation test. Tingnan ko kung yung wire ang may problema o yung mismong motor. Okay. Bago tayo magkalas ng mga wiring na to, kailangan markahan natin. Markahan natin para pag binalik natin, yung mga wiring connection, hindi siya magkakaligaw-ligaw. So kung makikita mo naman, meron siyang U, B, W. Yan, W. Tapos X. Sa ilalim, X, Y, and Z. Yan, markahan muna natin, ha. Markahan natin. U, B, W. Tapos yung mamaya, ganun din. Para pag kinalas natin, okay na siya. Kuha nyo ba? So ngayon tatanggalin na natin yung tornilyo. Naluwagan ko na to. Siya nga pala, bago natin disconnect to, bago tayo magbukas ng box ng power supply, kailangan situate yung mismong main brain o yung circuit breaker niya, nakapatay yung mismong panel board niya doon sa baba, sa mismong engine control room. Para for safety din, lalagyan mo lang log out, tag out, or warning sign na may nakatrabaho sa kung saan ka man location. Tulad dito, nasa deck crane number 3 ako. Nilagyan ko ng bag, pinatay ko siya, yung mismo main brain, yung power supply. Then nilagyan ko ng mark na log out, tag out, na do not switch on or may not work. Mga ganun lang, simple bagay lang. Para alam ng mga kasama mo na nagtatrabaho ka doon. Baka mamaya kasi may humingi ng power supply ng crane at o ano man, kung di man crane, i-on niya, mamamatay ka. So sana, mababang voltage lang to, 440 to, 3-phase pa. So, ingat-ingat din. So ngayon, nakalas ko na to. Hinihintay ko lang yung ratchet na ma-extension kasi
hindi kaya kong abutin ang spanner ko. Hinihintay ko lang yung pinakabala nito, kung makikita niyo. Para abot na abot siya, oh. Hinihintay ko lang yung isang kasama kong engineer din, na port engineer. Tapos niyan, mamarkahan ko rin to. Then, pag namarkahan, tsaka ko ulit mimiger. Ayan, katuloy nito. X. Y. And Z. Lagi mo ng marka Z. Hey. Hoy. Nagdarapan mo ko mo. Yan, hindi na yung kasama ko. Yan. Nakalas ko na yung tatlo. May marking ako. UBW. Tapos mas maganda. Picturean mo rin siya para safety ka, para pag kinalas mo siya picturean mo rin, kasi itong una pinicturean ko rin to. Okay, yan ang kasama ko, makita nyo bumababa siya galing pa sa pinaka ilalim ng crane yan. Yan eh, future engineer yan. Hi everyone. So hindi ba biro-biro itong ginagawa namin to, dahil high voltage to. Okay. So ngayon ito, may ratchet na tayong dala. Ba't nariluwagan mo, i-videohan kita para yung mga nanonood sa atin makakuha ng simpleng idea kung paano natin tanggalin tsaka i-rectify yung low insulation, i-troubleshoot. For 40 volts. Yan, ito si Engineer Pablo. Yan. Luwagan mo muna, tapos isa naman. Yan, niluluwagin niya ng ratchet. Yan. Pagkatapos, pag natanggal mo na yung bolts niya, ibabalik mo rin sa dating pinagtanggalan para hindi nakakahalo-halo siya. Yan, yan ang technique niya. Kasi iba, kasi lalagay na pagsasama-sama eh, ngayon pag binalik, merong hindi magkakapareho minsan, ano, hindi mo masasabi yan eh. Hindi mo kapareho yung butas. Kahit na pare-pareho silang size minsan, hindi sila magkakapareho minsan. Minsan, isa sobrang ano na eh. Minsan alam mo na paggawang ibang bansa eh, hindi naman lahat perfect yan. Yan. Tanggalin natin. Before anything else, ha, mga kaibigan, mga partner ko, like and share, tapos i-subscribe nyo naman ako kahit paano. And then, i-post nyo rin yung bell button dyan para anytime na meron akong panibagong i-upload, mapapanood nyo. Like ko. Okay, mimigar test na natin. Mimigar test natin. Dito, partner. Ito, mimiger test natin, isa-isa. Kita ko sa inyo paano mimiger. Lagay mo sa ground. Tapos, i-on mimiger. Yan. So, naka-disconnect na tayo, di ba? So, mimiger muna natin yung motor. Pakita mo mimiger, partner. Taas mo. Yan. Sige. So, ang grounded yung motor. O. Oh. Motor ang grounded. Oh. So, miger natin yung wire. Oh, wala siyang ground. Wala. Pakita mo yung partner yung miger test. Itas mo. Yan. Miger ko yung wire, ha? Oh. So, wala. Wala. Okay siya. Okay resistance niya. Oh, okay. Wala. Ngayon, dito naman tayo sa ilalim ng wire. Oh, miger test natin to. So, wala.
So wala. So, migir natin ulit yung motor. So, grounded yung motor. Grounded. Grounded. So, anong problema? Yun ang troubleshoot natin. Okay? Pala itong motor na to, 3-phase induction type motor, 285 kilowatts. Lang ito, 440 volts, 3-phase. So ngayon okay na tayo. Bago nyo isarado yung cover niya, i-check nyo yung bawat paligid niya. Baka kasi mamaya meron kayong maiwan na isang bagay na ikaka-short circuit niya. Katulad ano ba yung mga bagay na makaka-short circuit niya. Yung metal, katulad mga screwdriver, spanner, o whatever na mga tornilyo. I-check nyo siya isa-isa, mga gilid. Tsaka tignan nyo kung meron pang kulang. Double check nyo, tapos galaw-galawin nyo. Kung okay na siya, bukod na sana alam yung sigurado na nasikipan nyo, check nyo pa rin. Katulad yung space heater, check nyo kung may cover. Kasi may plastic cover yan eh. Yan. Hard plastic cover, yan. De, so far, na-check ko na siya. Ibabalik ko na yung cover niya. So, bago ang lahat, punasa ko muna kasi umahangin nga. Punasa ko yung talamsik ng ulan. Umulan kasi dito eh. Baka isa sa naging caution eh. Moisture. Kakapitan natin itong cover niya. Ito yung ano niya, pag niya. Nameplate niya. Diyan nyo makikita kung anong bearing niya. Part number ng bearing. Tapos yung ilang wattage siya, ilang volts siya, nandiyan lahat. Kompleto yan, pati yung temperature indicator niya. Kung hanggang kailan siya. Yan, kailangan siya nililinis ito pagka ano. Katulad niya, first time ko rito kasi siyempre hindi ko pa alam yung model type nito. Tsaka kung ano yung label niya, kung ilang kilowatts siya. So ngayon, nakita ko na is 285 kilowatts. Then, 3-phase induction motor. Marine type to, marine type. Okay, so yun ang mga konting information na may bibigay ko sa inyo. Sa first remedy ng gagawin natin dito sa motor dahil na may low insulation siya, chineck ko yung mga wire niya, is okay naman, normal naman. 100 ang ano niya, 1,000 yung resistance niya, so okay siya. Pero yung motor, talagang zero ang insulation niya, bigger test niya. So ang first step na gagawin ko rito sa motor na to, kukunin ko muna yung mga space heater, then yung connection niya, then papatutukan ko siya ng cargo lines o ilaw para makadagdag sa init ng motor, baka kasi nag-moisture kasi nung kinuha namin to, sa ibang lahi, first day namin kasi ngayon eh. So, nakapatay yung mga switch ng space heater. So, kaya madali salita, baka nag-moist siya yung loob niya, lumamig. Nag-contact siya ng moisture. Kasi galing sa China to, malamig. Malamig sa China eh. So, ngayon, galing Singapore. Pagkagaling sa China, pumunta sa Singapore, doon kami nag-join. So, ngayon, naging problema nga, pag nung pina-under to, yun, nag-low insulation sa amin sa control room, sa panel board, sa monitor. Yung first step ko, tutukan nga ng ilaw muna. Then after that, pag natuyo na siguro yung ano niya, yung mga moist niya sa loob, kahit pa paano makakatulong kasi yung carbon lights, ilaw niya, heating yan eh. Tsaka ulit yung mimiger test, insulation test ko. Pag okay na, yun na. Pero pag wala pa rin, baklasin natin itong motor. Overhaul talaga to. I-overhaul natin. Yun lang muna ang ano natin, first step na gagawin. Tsaka hintayin pa natin yung advice ng office mo, anong sabihin nila, kung anong advice ng maker. Kung babaklasin o anong gagawin. Madali lang naman baklasin ito basta may mga gamit na special tools. So far yun muna mga kaibigan, mga partner. Okay, thank you.